Aku sa Maria Clara Santos at kasalikian kaming nakatirang aking pamilya sa pinakamayamang bahay sa aming barangay. Bagamat sinasabing makakapitbahay na ang aming bahay ang pinakamahanda sa lugar, hindi pa rin sapat ang isang buong araw ng pagtatrabaho para matistisan ang aming tatlong bibig. Tatlo kami sa pamilya, ang aking ina na hindi ganong malisok, ako, at ang aking nakababatang kapatid na si Elena. Timanaw ang aking ama noong ako ay 10 taong lang, at ang kapatid ko ay 8 pa lamang. Ang pagkawalang aking ama ay isang malaking dahok sa aming pamilya. Bagamat limaki sa bukid ang aking ina, hindi maganda ang kanyang kalisahan, at noong nabibiyay pa ang aking ama, hindi niya ito pinakakawang mabibigat na gawain. Dahil wala na ang haliging aming tahanan, kinailangan ang aking inang may sakit na bimangon at harapin ang bihay. Bago pumanaw ang aking ama, nagtrabaho siya sa lungsod. Ikiniwento niya sa amin na mayroon siyang isang mabitang kaibigan doon at tinilanghan siya ang pamilya nito noong siya ay nagtatrabaho sa malayo. Bukod pa rito, bata pa raw ang kaibigan ito. Hindi ko alam kung paano kimalat ang impormasyon, ngunit nagpadalang liham sa amin ang dating kaibigan ng aking ama. Inalok nila kami na lumipat sa lungsod at doon tumira kasama nila dahil nangangailangan daw silang makahardinero para alakan ang kanilang halaman. Sa ina, nakalala at nakisip ng husto ang aking ina sa loob ng ilang araw. Hindi na rin siya makakain at makatulog ng maayos. Kung siya lamang ang pupunta, okay lang kahit na siya ay maluko, ngunit mayroon pa siyang 2 anak na baba. Hindi siya mapapanatag kung isipin na ang kanyang mga anak na wala pang 25 taong lang ay mawawalan kinabukasan dahil lamang sa kanyang maling desisyon. Gustong-gusto naman kapatid ko ang ideyang ito, dahil hindi pa siya nakakalabas ng aming maliit na barangay. Pagkatapos ng ilang araw na pag-isip, nagpasaya pa rin ang aking ina na dalhin kami sa malayo para magtrabaho, dahil hindi siya mapakaliking iwan niya kami. Isisakaw na lang daw niya ang aming kinabukasan. Sa huli, sumakay kaming bus patungo sa address na nakasilat sa liham. Sa doon, palit-ilit na nakbilan ang aking ina, magtikit kayong dalawa sa akin, hiwag kayong kakala, lalo ka na, Elena. Si Elena ang lahing pinagsasabihan ng aking ina sa bahay at sa labas, dahil matigas ang ilo niya at hindi siya nakikinig. Natutiwa naman ako habang pinapahalitan siya ang aking ina, dahil ang kanyang pagpapahalit at ang pagrereklamo ng aking kapatid ang nagpapasaya sa akin araw-araw. Nang magtanong-tanong kami sa doon at matagumpay na nakarating sa address sa liham, nakilat kaming kapatid ko sa laking bahay na nakatayo sa aming harapan. Mas malaki pa ito sa aming bahay. Sabi ni Elena, Naki ang laki. Hano kaya man ang kaibigan ni Papa? Imiwas ako at tinakpan ang aking tenga, hiwag kang simakaw nakakabangi. Nakimiti naman siya sa akin. Kapag may nakawa siyang mali, nakimangiti siya para patawarin ko siya at laki itong humahana. Sinalubong kaming isang aya na kadat ng aking ina. Napakabait niya at kilala niya ang aking ama. Ikiniwento niya na tinilanghan daw ng aking ama ang kanyang amo noong siya ay bata pa. Ang amuang malaking bahay na ito ay nawalan din makamahalang ilang taon na ang nakalipas dahil sa isang aksidente. Kasama raw ang amo sa sasakyan, ngunit bitin na lang at nakita siya ang aking ama na nahanap ng trabaho sa lungsod kaya nailigtas siya. Ipinakilala kaming aya sa bahay. Ang may-aring bahay ay si Miguel Antonio at makisa niyang pinamamahalan ang negosyo ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, si Miguel ay matalino, mahisay, at mabait sa lahat, kahit na sa makakatulong. Ang aming trabaho ay maglakayang abono, magtilig, magtabas, at alakan ang malaking hardin mansaon. Mas malaki pa ito sa aming bakiran at pinuwing makabalaklak na makakanda at kakaiba na hindi pa namin nakikita. Mag-ingat kayo sa makabalaklak dahil paborito itong aking amo. Bikas kayo magsisimilang magtrabaho. Kung may hindi kayo maintindihan, magtanong lamang kayo sa akin o sa kahit sinong katulong. Pagkatapos niyang magbilin tungkol sa aming trabaho, sahod, pagkain at tirahan, dinala kaming aya sa aming silid.
Ang lahat, mila sa damit hanghang sa pakkan, ay nohang mas maganda kaya nativa kami. Mayroon kaming regular na eskidel, trabaho, pahinga, at trabaho ilit. Nohang maayos ang lahat at minsan naririnig ko po ang aking ina na sinasabi na biti na lang at nachtisusan siyang limayo sa aming barangay. Isang magandang araw na naman at abala kaming kapatid ko sa paktadolang aming makakamit sa hardin. Nakikintihan kami sa doon, nakinit bigla kaming timahal nang makita namin ang isang lalaki na naktidilig ng halaman sa hardin. Naktatakang tanong kapatid ko, sino an? Sa isip ko baka isa rin siyang hardinero dahil napakalaking hardin at sinabing na gustong aming amo ang hardin. Kaya siguro handa siyang gumastos malaki para kamiha. Maraming tao para alahan ito. Limapit kami sa kanya at mahilaw akong naksalita bago ka lang barito. Nahaan lang kita nakita. Timahal siya sa paktidilig at timinghan sa amin. Sa totoo lang, nahayon ko lang nakakitang lalaking ganito kahwapo. Biti na lang at hindi naksalita kung ano ang kapatid ko. Nahinit hindi rin siya nakpakilala. Nakkamustahan lang kami at imalis na siya. Ang hwapo niya. Totoo naman, diba? Pagkalis niya, bumilong sa akin si Elena. Napatingin ako sa kanya at kinirot ang kanyang pisngi. Masaya akong himiti, magtrabaho ka na lang. Hindi ka mabibisok sa pakpiri sa kanya. Masaya kaming nagtrabaho araw-araw. Dahil mahan ang trabaho at mataas ang sahod, nohang mas komportable ang biyaheng aking pamilya. Ilang biwan na ang nakalipas, napakasunduan namin kapatid ko na hindi na kailangang magtrabaho ang aming ina dahil nag-alala kami sa kanyang kalisihan at sapat na ang aming kita. Bukod pa rito, matipid kami sa pera, kaya nakapagpahinga na ang aking ina. Akala ko magiging mapayapa at matatak ang aking biyahe, nahinit isang araw, may dumating na bisita sa bahayeng aming amo at nakbago ang lahat. Ang bisita ay isang matandang lalaki na nakayako, nahinit makaparin siyang elegante at mayaman. Lahat ng katilong sa bahay ay pinatawag para batin siya at napaka-formal nito. Nahinit ang mas ikinahilat ko ay ang aming amo na hindi ko pa nakikita, siya pala ang lalaking hwapo na nakasalubong namin sa hardin. Narinig ko siyang tawagan ang matanda na lolo. Naktawanan sila at pimasok sa bahay. Siniko ko ang kapatid ko at nakita kong nakilatin siya. Siguro naisip din kami kung may nasabi ba kaming masama sa kanya at baka tanghalan niya kami sa trabaho. Nahinit siguro naisip lang kaming sobra dahil ilang araw ang limipas at nagtrabaho pa rin kami at hindi kami tinanghal. Isang araw tinawag akong anak, hayaan mo na si Elena na magtrabaho mag-isa. Samaan mo mina ako, may gusto kang makusap ang amo. Naktataka akong tumingin sa kanya, ano pong pag-isapan namin. Hindi ko alam kung hinihini ko lang, nahinit tila sinisiri akong Naramdaman ko na may tinitingnan siya sa akin. Sa huli sinabi niya, hindi ko rin alam. Samahan mo na lang ako. Baka naghihintay na ang amo at ang kanyang apo. Bilisan mo, hiwag mo silang pahintayin. Dahil nagmamadali siya, suminot na lang ako. Alam kong wala akong malalaman kung magtatanong po ako. Tinala akong sa loob ng bahay sa lugar na hindi ko akalaing mapipintahan ko. Ang lahat mila sa hang somha ilaw ay nohang napakakinang. Sigiradong napakamal nito. Pimasok ka na. Buksan mo na lang ang pinto, dito lang ako maghintay. Kaya sa minute na lang ako. Nakita ko ang hwapong lalaki at ang matanda na nakaupo sa malambot na ipuan. Naramdaman ko na tinitingnan din ako ang matanda talatang ginawang Medyo kinabahan ako, nahinit makalang pa rin akong bimati. Sinabing matanda na imipo ako, kaya sinibikan kong imipo ng kalmado sa harap nila, nahinit kinakabahan pa rin ako. Imiwas akong kantidol baka madimihan ko ang kanilang ipuan. Ano ang panghalan mo? Ilang taon ka na? May boyfriend ka na ba?
Hendeku alam keng bakit niya aku tinatanong mga itu, nginit sumagot pa rin ako po si Maria Clara Santos, 21 taong gelang na po. Kailangan ko pong magtrabaho para kimitan pera, kaya wala akong panahon para mahanap ng boyfriend. Hindi naman masyadong nakakatakot ang matanda, kaya kimama ako at nakipagpirian po sa kanaya. Ngimiti ang matanda at tumingin sa akin, gusto mo bang kimitang maraming pera? Nakilat ako at tumingin sa kanaya. Narinig kong timawa ang lalaki sa tabi niya. Siguro nakakatawa ang hitsira ko. Nakingat ako at hindi ako agad sumagot. Paki-explain po. Hinimas matanda ang kamay kanayang apo. Kimusta ka sa trabahong pagiging surrogate motor? Gelat na gelat ako surrogate motor. Pero kanino ko po gagawin? Hinawakan matanda ang balikat ng kanayang apo, ito ang aking apo. 5 taon na siyang kasal, nginit sa kasamang palat, nakasakit ang kanayang asawa at hindi na makahalaf. Timahal siya at naksalita ilit, matanda na rin ako. Hindi ko kayang makita ang aking apo na nakisa at naktatrabaho. Gusto ko na magkaroon siyang anak. Pagkamalang ang asawa niya, baka hindi na siya makapagbintis dahil nakalala ako sa kanayang kalisahan. Kung ipanganak ang batang ito, baka maging tulay ito sa pagitan mag-asawa. Himiko ako, hindi ko po alam. Nakakalihan po ako. Timingin sa akin ang matanda at inabot sa akin ang isang papeles, kung papayag ka, libre ang tiran at pagkain iyong pamilya habang bintis ka. Sagot naman ang lahat ng gastusin sa pagpapagamot. Pag naipanganak mo ang bata, alis ka sa bahay at kami na ang mag-alaga sa kanaya. Makakatanggap ka ng malaking halagang pera. Ngunit kailangan mong ipangako na hindi ka na babalik dito. Susundan namin ang kontrata at pipitulan ang aming ignayan para bang hindi tayo nakakilala. Imiko pa ako lalo. At binasa ang kontrata. Timingin ako sa matanda at pimilong, pwede po ba akong makisip mina? Pumayag naman siya. Imalis ako na dala ang kontrata at bumalik sa aking silid. Nakita ako ni Elena na nakatilala sa papeles kaya ihinawa niya akong tibig at limapit sa akin, ate, ano an? Ano ang ipinatawag sa iyong amo? May kinalaman ba an sa trabaho natin? Tumingin ako sa kanaya at hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Timahimik ako at sinabi, may ipinakisap siya sa akin. Ininom si Ellen ang tibig, ano kaya ang? Kailangan po bang tulong mayaman? Tumingin ako sa kanaya at nakpasaya na ibigay sa kanaya ang kontrata, basahin mo tuwid maintindihan mo rin. Basahin mo, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Nakakalihan si Elena, ngunit kinihan niya ang papeles at binasa ito. Pagkatapos niyang basahin, tumingin siya sa akin at tutul siya, surrogate motor. Ano an? Iwag mo ang gawin, hindi ako papayag. Tumingin ako sa kanaya at hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Sa totoo lang, napakalaking pera sa kontrata. Kung makikita ko ayon matitistisan na naman ang aming bihay at hindi na kami kailangang mag-alala. Ngunit dahil limaki ako sa bakit at tiniruan akong aking ina ng maayos, hindi ako basta-basta papayag dahil lang sa pera. Mila pagkabata, nakasama ko lang ang aking ama at ngayon ay pinapakawa akong mabahay na nakakaya kaya imainit ang aking maka. Gusto kong himinging payo sa aking ina, gusto kong kumbinsihin siya na pumayag, ngunit hindi ako naglakasloob. Hindi ko alam kung bakit, ngunit siguro dahil sa pera kaya limapit ilit ako sa kanila. Himinga ako ng malalim at sa inang pagkakataon ay naktisasaon ako ng makisa. Itataka ko ito sa aking kapatid at sa aking ina. Sasamantalain ko ang pagkakataong ito dahil gusto kong magkaroon silang magandang bihay. Narinig ko na mawawalan na rawang hardinero ang bahay dahil gusto ng amo na mag-alahang kanayang halaman. Binasa ko ang kontrata at alam ko na may asawa na ang lalaking gusto kong magbintis at mahanda ang kanilang relasyon. Alam ko na mali na gawin ito habang may sakit ang asawa niya, ngunit inisip ko na isa lang itong trabaho. Binabayaran nila ako para magtrabaho kaya patas lang ito.
Inalef ko ang aking sarili. Kini ako ang bopen at pinirmahan ang kontrata. Sa tingin ko hindi pa ito ang tamang panahon para sabihin sa aking pamilya lalo na dahil tutol si Elena. Hindi na niya ako papansinin kung sasabihin ko sa kanaya. Timayak sa Michiel na hintayin na matapos ang aming trabaho sa hardin at makaiwino ang aking ina at kapatid bago makabisa ang kontrata. Nang habang yun kinakabahan akong nakaiha sa malaking kama ni Michiel. Hindi ko alam kung bakit nanghanginak ang aking hakamayat pa. Sinibikan kong kimama nginit nanghanginak pa rin ako. Pinakpawisan din ako. Limabas si Michiel sa banayo na walang suot na damit. Ngayon ko lang nakita ang katawan isang lalaki sa ganitong kalapitan. Naramdaman kong imainit ang aking muka at naktayan ang aking balaybo. Nanghanginak ko. Iganiya ako ni Michiel. Binigyan niya akong tibag. Napakalamig nun. Maria Clara, masyado kang nanghanginak. Tinilanghan niya ako na makaupo sa kama. Iminaon ko. Wala naman tayong gusto sa isa't isa, kaya hindi mo ako kailangan ikaya. Kailangan lang natin maktisang ilang araw. Naintindihan ko siya. Alam ko ang lugar ko. Kontrata lang ang relasyon namin, kaya hindi ko kailangang kabahan. Ngunit hindi ko makontrol ang aking nararamdaman. Sinabi ko sa aking sarili na iminaon, ngunit hindi ako timahal sa panganginak. Imi ko siya at naramdaman kong imi po siya sa kama. Akap niya ako. Hindi niya ako hinalikan. Inaplos niya lang ako. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Imiyak ako na parang bata at sa ina ay kinakabahan ako sa pahawak niya sa akin pero kalaunan ay nagustuhan ko din ito. Kinabukasan, nagising ako nang mataas na ang araw. Sigiradong nakalala ang aking ina at kapatid dahil hindi ako pimasok sa trabaho. Ngunit wala akong makakawa. Pagod na ako. Nakatilala lang ako sa kisama. Ilang minuto ang lumipas nang pimasok sa Michiel na may dalang maliit na tray. Tinilanghan niya akong bumangon. Tiningnan niya ako, ipinaglito ko ang aming awang lughaf. Kimain ka para limakas ko. Kini ako ang tray. Mayroon itong mainit na lughaf. Katabi nito ay isang basong hatas. Sinabi niya na para daw limakas ako. Inti-inti na rin akong kimakalma, nakpasaya akong hintayin pagkatapos kong manhanak, kapag wala nang pakasang may salba ang animang bahay, saka ko sasabihin kay nanay at sa kapatid kong bobo ang lahat. Alam kong tiyak na kukontra sila, ngunit sa isang banda, maaaring ito ang mohang kapaki-pakinabang para sa akin. Ako at si Ferdinand ay imabot ng 4 na taong pagsasama, nakdailan ako na initusan akong lumipat sa ibang hardin para alahan, ipang matakpan ang panghangilit ni nanay. Nang makita kong nakpapakita na ako ang makasintomas ng pagsisika, tinala agad ako ni Ferdinand sa ospital para makpatingan, at ang resulta ay buntis. Ako. Para matiginan ang aking kailangan, biniwag ni Ferdinand ang pakyan makatagapag-alahang hardin ipang makaiwi si nanay at si Liza para mapanatag ako sa paghahanap ng ibang trabaho bilang dahilan, ngunit ang totoo ay para palihim na makbuntis. Samha inang linggo ang pakikipagkita ko kay Ferdinand, halos hindi ko siya makita. Minsan, dahil sa kuryosidad, tinanong ko ang mayordoma at ang resulta ay sinabi niyang inalahan ni Ferdinand ang kanayang asawa. Araw-araw siyang naklalang oras para imipo sa tabing kama at ikiwento sa kanaya ang lahat ng masasaya at malungkot na bahay na nangyayari sa kanaya araw-araw. Palihim akong nanghangharap at nagsisilos din dahil hindi ko pa nakikita ang hanuang klaseng lalaki, ngunit alam ko rin ang posisyon ko para akong isang ibong napatpat sa maling lugar pagkatapos ipanghanak ang bata. Ang relasyon namin ay tiliyan ng matatapos. Limaki na ang tiyan ko at nakita ko rin noong napakabahal at nakakapagod ang aking pang-araw-araw na pamimihay. Wala na akong hanang kimain at hindi na rin ako malakas na makbihat ng mabibigat na bahay tulad ng dati. Nakita ito ni Ferdinand at inalahan niya ako ng husto, nabawasan ang oras na dinadalaw niya ang kanayang asawa dahil kailangan niyang manatili sa tabi ko para alahan ang taong nakdadalang kanayang anak.
Napapagot ka ba, Elena? Opo, nitong hanakarang araf, wala na akong gustong kainin, pero minsan, kahit anong makita ko, gusto ko. Timinsan sa akin si Ferdinand, ang titig na yun ay nagbigay sa akin ilisaw na ako ang kanayang asawa. Nakilat ako sa aking sarili at pinakalitan ang aking sarili kung paano ako nagkaroon ng mga ideang salungat sa moralidad ng tao. Kung may gusto kang kainin, sabihin mo lang sa akin, ha? Kung hindi, sabihin mo kay Manang, tiyak na ihanda niya ang lahat para sa iyo. Kailangan mong panatilihing mahanda ang iyong kalooban para may panghanak mo ang isang malisok na sangho. Timinsan ako sa kanaya, bigla kong hiniling na sana ang pagitan namin ay isang pagtatanggal talat sa mga kiwento. Nakita kami, nagmahalan at nagkaroon ng isang mahandang anak. Maraming beses, hiniling ko rin sa aking sarili na sana ang nagbibiklot sa amin ay hindi ang kontratang magsilang bata. Elena, belong ni Ferdinand, timinsan ako sa kanaya nang nagtataka. Sinabi niya ilit, bikas magpakasal tayo, ha? Inayos na nitatay ang pagpunta nating dalawa sa dagat. Natatakot siya na kung magpapatiloy ko sa pagiging malungkot, hindi yun magiging mabiti para sa iyo at sa sanghol sa iyong sinapipinan. Inaplos niya ang tiyan ko, ang kanayang mga mata ay napakalambing. Naisip ko na ang bihay naming dalawan ngayon ay parang isang tinay na mag-asawa. Nagpakasal kami ayon sa iskidale na inayos ni tatay. Napakasaya nito. Ito ang inang pagkakataon na nakapenta ako sa mga lugar na napakahanda at ito rin ang inang pagkakataon na nakatilok akong maraming hobby kasama ang isang lalaking may edad na. Inti-inti akong nasanay sa kanayang presensya at noong sakim din sa paraan kanayang pag-alaga sa akin araw-araw habang ako ay nagdadalang tao. Sa tingin ko napakasama ko kapag ipinanalangin ko na sana ay mas tahalan po ang panahon bago isilang ang bata ipang makasama ko siya. Sa hobing ikasampung arawang ikapitong biwan aking pagbibintis, lasing na lasing si Ferdinand. Ito ang inang pagkakataon na nakita ko na mayroon din pala siyang hanung bahay. Karaniwan napakanhat niya, inisip niya ang lahat bago siya kimilos. Nahinat noong habang yun para siyang isang malaking bata. Niyakap niya ako at dahan-dahang hinimas ang aking limalaking tiyan. Nanatili siyang nakaihaduan, hinimas at bumibilong kung ani-ano na hindi ko maintindihan. Consuelo. Consuelo. Ikaw. Naramdaman kong kimikirot ang ilong ko at medayo nakiking mahapti na rin ang aking mga mata. Narinig ko na sinasabing makakasambahay sa mansaw na ang asawa ni Ferdinand ay nakanghalang Consuelo, napakahanda raw niya. Kahit na ang relasyon namin ni Ferdinand ay para lamang sa pagpapanghanak, kapag nakaiha siya sa tabi ko at tinawag ang panghalan ng ibang baba, nakaramdam din akong samang loob. Nanatili akong tahimik at hinaan sa Ferdinand na paulit-ulit na himasan ang aking tiyan, kahit na nasasaktan ako, hindi ako imiyak o humalaf. Ferdinand, tingnan mo nang mabiti, hindi ako si Consuelo, hindi ako ang asawa mo. Pakisap, hiwag kang magkamali, hindi ako komportable. Timinsan sa akin si Ferdinand, hindi na siya bumilong at hindi na rin niya hinimas ang sanghol sa aking tiyan. Simamangot siya sa akin matahol at pagkatapos ay ko at nakatilok. Madalas kong naririnig na pagkatapos makisang ang isang lasing, madalas nilang nakakalimitan ang mga bahay na ginawa nila noong lasing na lasing sila. Nahinit na lala ni Ferdinand ang lahat ng napakalinaw. Pumunta siya at himinging tawad sa akin. Itinaho namin ito sa aking ina, nahinit hindi may tataho ang totoo. Ang bahay na itinaho ko ay natiklasan ng aking ina at kapatid sa isang hindi inasang pagbisita. Halit na halit ang nanay ko, itinaboy niya ang aking kamay, at halit na tumingin sa akin. Anong ginagawa mo, Elena? Sabihin mo sa akin, anong ginagawa mo? Nag-alanghan ako, nanay, samahan mo mina ako, pimasok mina tayo sa loob ng bahay bago tayo mag-isap, nanay. Naiya si Nanay Doll maraming nakatingin sa aming kasambahay. Habang nagdadalang tao ako, dinala ako sa panghinaang bahay kasama si Ferdinand.
Ang mag asawa ay nasa itaas na palapag, habang ako ay nasa dilong silid sa ibabang palapag. Ang pagbebentes ko ay alam lamang ni Ferdinand, ang kaniyang ama, at ang mayordoma. Wala kaming sinabi sa iba. Ngayon, alam lamang ang kasambahay na ako ay isang bentes na nakahanap ng trabaho ipang suportahan ang aking sarili. Kaya kang makakilo si nanay, hindi ako makakatakas. Nang makita akong simimangot at balakbakilan si nanay, sinakawan ako ni Liza na nasa tabi niya. Anong kinatatakitan mo? Makpaliwanag ka na dito. Ipaliwanag mo sa amin ni nanay. Diba pinakpawalan na kita dati na sumang-ayon sa kaibanghan na ito? Ngayon, ano? Ngayon ka pa natatakot na mapayaya. Ha? Ang sunod-sunod na tawa ni Liza ay hindi ko alam kung paano sasakitin. Emiko ako at hinawakan ng maikpit ang kamay ni nanay na nanghinhinagdal sa halit. Nanay, mayroon po talaga akong dahilan, mayroon din akong sariling pahirap, hindi ko po balak na itago sa inayo, naghihintay lang po akong tamang panahon para sabihin. Natakot ako nang titakan ako ni nanay. Nakita ko rin si Ferdinand na nakatayo sa loob ng panghinahang bahay at nakatingin sa amin. Nakita ko ang pagmamadali sa kaniyang mukha. Tila gusto niyang lumabas para makipag-isap kay nanay, ngunit maraming tao sa paligid, kaya marahil ay hindi siya makalabas at tumayo na lamang doon at tumingin. Tamang panahon. Ang tamang panahon para sa iyo ay ang pagdadalang tiyan mo dito. Pinalaki kita hindi para gawin mo ang kabahay na ito. Anak, ano ang magiging kinabukasan mo? Ano ang isipin ng hatong hindi nakakalam kapag nakita kanila na ng isang baba na may anak na walang asawa? Hirap na ako. Nagreklamo si nanay at hinampas ang aking balikat, ngunit sa tingin ko ay hindi niya kayang gawin ito, kaya ang kahampas ay nakdulot lamang sa aking bahang hapdi. Hindi ako naklakas loob na imiwas, alam ko lamang na bumilong payo. Imasa ako na ang aking hindi kontra ay makakapagpabawas ng kanayang halit. Si Liza noon ay napakamaal sa akin, ngunit ngayon ay nakatayo lamang sa halit at tumitingin, tila wala siyang balak na magsalita para tulungan ako. Binasa na rin niya ang kontrata, kaya alam niya kung sino ang ama ng bata sa aking sinapipinan. Tinitahan niya sa Ferdinand, ang kanayang mahandang mukha ay mas nakasimangot pa kaysa sa isang siupaw na tila hindi siya nasisiyaan sa kanaya. Nang imipa ang halit ni nanay, tinala kami ni Ferdinand sa panghinahang bahay para maupo. Siya mismo ang nakpaliwanag ng lahat kay nanay. Tiniyak niya na ang lahat ay voluntary at hindi niya ako pinilit na gawin ito. Inilaw ako ni Liza sa isang sulokong bahay. Nagtampo siya, pinakilan na kita mila nuwang basahin natin ang kontrata, bakit mo pa ginawa ang bahay na ito? Dapat nahinala ako nuwang sinabi mong mananatili ka rito para magtrabaho at kimitang pera. Ang laki-laki na ang ilo mo, bakit hindi ka nakisip? Medayo natatawa ako nang marinig ko ang reklamo ni Liza. Naisip ko na para siyang isang matandang baba na nakpapanghap na mas matanda kaysa sa kanayang edad. Ngumiti ako sa kanaya at naramdaman ko ang init sa aking puso. Alam ko na ang kasalanan ko. Iwag ka nang mahalit sa akin. Saka, kung matapos ko ito, malaki ang ibabayad nila sa akin. Sa oras na yaon, makakaroon akong pera para makapag-aral ka. Diba sinabi mo dati na gusto mong mag-aral ng Ingles? Sinabi mo na ang pakikipag-isap sa mga dayan pagkatapos mag-aral ng Ingles ay mukhang cool. Patiloy na nakasimangot si Liza tulat ng isang enghoy, tinitahan niya ako nang hindi sumasang-ayon. Sinasabi ko bang gusto kong mag-aral ng Ingles kaya kailangan mong ibenta ang sarili mo? Hindi ko naman sinabi na gusto ko talagang mag-aral. Pero kamhabahay na hindi kailangan. Medayo nakakalihan ako sa hindi pagtanghap ni Liza, ngunit sa pangkalatan, nag-alala siya para sa akin kaya siya ganito. Alam ko lang na magiging matiyaga ako sa kanaya. At sa kabilang banda, marahil ay matagumpay na nakumbinsi ni Ferdinand ang nanay ko sa isang kahanga-hangang paraan na hindi ko rin alam.
Nginit nanatili lamang si nanay para alahan akong ilang araw pagkatapos ay sinabi sa akin ang mga na kailangan kong tandaan habang nagdadalang to. Hindi na siya nagsalita pa at hindi rin niya binanggit ang tungkol sa pagpapanganak. Sa mga biwan, inalahan niya ako ng husto. Siya ay mahilig at napakalalahanin. Nabibihay ako at nakakaramdam kaligayahan bala akong. Inaalala, nagpapahinga lang ako at kimakain makapakain na kasama si Ferdinand, pagkatapos ay nanonood ng mga pelikula at natutulog. Ang lahat ay nangyari nang napakahanda kaya nakalimitan ko na ang pag-alahang iyon ay simpleng responsibilidad lamang isang ama para sa kanayang anak sa aking sinapipinan. Hanggang sa hapon ng araw na iyon nakatayo ako sa harap ng silid at naririnig ang walang tigil na sayan ng kasambahay sa mansaon. Timawag ang ospital para ipalam na nakawa ng dimilat at magising ang asawa ni Ferdinand. Nakita kong tiwang-tiwa si Ferdinand, ang kahalakang iyon ay kitang-kita sa kanayang mukha at hindi may taho. Sinabi niya na ipaubayan niya ako sa panghangalakan ng kasambahay, hinawakan ang aking kamay at ipinahayag, sobrang saya ko, Elena, hindi mo alam, matahol ko nang hinihintay ang araw na ito. Nasaktan ako nang makita ko siyang nakaratay sa koma na may masahat sa kanayang katawan. Palagi ko siyang kinakausap, alam kong naririnig niya ang aking boses. Alam ko sinabi ko sa kanaya ang tungkol sa bata. Sigurado akong matitiwa siya kapag nalaman niyang makakaroon kaming anak. Ako kailangan kong pumunta sa ospital. Natagalan ako kahit na mila sa simila ay alam ko na mangyayari ito. Bukod doon talagang nakaramdam akong ginawa at kahalakan nang malaman kong nagising na siya. Maaari na siyang mabihay at humawang makabahay tulad ng isang normal na tao. Ngunit nasaktan talaga ako nang hindi sinasadang itilak ako ni Ferdinand palabas ng kaligayahang iyon, isang kaligayahan na nanghangailangan lamang presensyahan kanilang pamilya. Alam ko ang aking lugar, nagpanghap akong kalmado at nahimiti para batin siya. Ito ay talagang magandang balita para sa pamilya. Ipakimusta muna lang ako sa kanaya, bintis ako kaya hindi ako makakala. Walang pag-alinlangan na sumang-ayon sa Ferdinand. Hindi na siya nakipag-isap sa akin, mabilis siyang tumalikod at tumakbo. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nakaramdam hindi may paliwanag na pagkabalisa. Mila pagkabata, ang aking intuition ay bihirang makamali. Sa araw na halos isang linggo matapos imivimila sa ospital ang asawa ni Ferdinand, nagpatawag siya sa akin sa kanayang silid sa pamamagitan mayordoma ipang makipag-isap. Si Consuelo ay mahanda pa rin kahit na may sakit siya, hindi tilat ko na bintis kaya medayo mataba at hindi na rin kasing handang dati ang balat ko noong bata pa ako. Tiningnan ko ang labi ni Consuelo, marahil ay naglagay siya ang lipstick para mabawasan ang kanayang pamimitla dahil sa sakit. Nang makita niya akong pimasok na nahiya, sinabi niya, malaki na ang tiyan mo, hindi ka na makakatayo ng matagal, imipo ka na. Maupo ka, makisap tayo. Naisip ko na wala akong laban. Hindi ko alam kung alam niya ang tungkol sa kontrata sa pagitan ko at ng pamilyang kanayang asawa. Hindi ko rin alam kung ano ang kanayang pag-ihali, ngunit sigurado ako na walang babaeng komportable kapag nakikipagtalik ang kanayang asawa sa ibang baba at sinasabi na ito ay para sa kanayang ikabibiti. Naalala ako na magiging malala ito, kung sakaling saktan niya ako, mamamatay ako. Kung dati kahit 5 baba na katilat niya ay hindi kayang gawin ang isang babaeng palaging nagtatrabaho ng husto tulad ko. Ngunit ngayon ay nagdadala akong isang sangho, alam ko kung sino ang mananalo. Ngunit marahil ay naisip akong sobra, tiningnan lamang ako ni Consuelo at sinabi, siguro hindi ko na kailangang magpakilala pa, kahit na nasa vegetative state ako sa nakalipas na mga panahon, narinig ko ang lahat ng sinabi ni Ferdinand. Alam ko rin ang tungkol sa kontrata. Ang laki na ang tiyan mo, siguradong nahirapan ka ha. Pagkatapos ipanghanak ang bata, hindi mo na makikita ang anak mo. Hayan pa man, ito ay anak na pinahirapan mong dalhin at ipanghanak, hindi ko alam kung kakayanin mong iwanan ang bata, Elena.
Naintindihan ko nach alala siya na makiging malapit ako sa bata at hindi ko siya kayang iwanan. Nach alala rin siya na babawin ko ang aking sinabi at lalabahin ang kontrata at ahawin ang kanang pamilya. Alam kong masakit ang makasalitang ito para sa iyo, ngunit nach alala rin ako kaya gusto kong maging malinaw. Mahal na mahal ko si Ferdinand, mabiti siya sa lahat ng bahay at naging masaya kaming mag-asawa. Gusto ko ring bumiyong isang masayang pamilya kasama siya, isang pamilya na may mga anak. Ngunit sinabing doktor na hindi ako maaaring magbuntis. Bata ka pa, tiyak na hindi mo pa naranasan ito, ang iyong kinabukasan ay mahaba pa, ako ay si Ferdinand lamang. Imasa ako na iwag ka. Iminto si Consuelo, ngunit paro na kaming mga matatanda, alam niya at alam ko rin. Naramdaman kong iminit ang aking buong maka, ang kayan ay hindi ko kayang pigilan, naramdaman kong nakakaya, ipinaramdam niya sa akin na parang nakikialam ako sa kaligayahan pamilyang ibang tao. Sumagot ako, nagmamadali, halos nagmamadali, alam ko, naintindihan ko. Siyempre, hindi mangyayari yun. Iwag mo akong sisihin. Bukod ito, ako at si Ferdinand hindi, ako at ang pamilya ni Ferdinand ay may malinaw na kontrata. Hindi ako mangiimasok, hindi ako makikialam sa relasyon ng ibang tao, mayroon akong moralidad, alas ako pagkapanganak ko sa bata. Nasiyaan si Consuelo sa akin, tinilot niya sa aking kamay ang isang medalyo makapal na sobra. Gusto kong bawian ang aking kamay dahil alam ko kung ano ang nasa loob, alam ko rin kung ano ang gusto niyang gawin, ngunit itinilat ni Consuelo ang kanayang payat na kamay at mabilis na isinilit ang sobra sa aking kamay. Tanggapin mo na, wala akong ibang ibig sabihin, tanggapin mo na para maging masaya ako. Imiling ako, hindi na kailangan bawian mo na. Noong buntis ako, inalahan akong lahat sa pagkain at pagtulog, hindi ko na kailangan dagdag na pera. Bukod dito, hindi mo kailangang mag-alala na babawiin ko ang aking sinabi, alas ako pagkapanganak ko. Ngumiti si Consuelo sa akin, naniniwala akong hindi mo babawiin ang iyong sinabi, hindi rin ito pera para silan ko. Gayunpaman, ang bata ay anak ni Ferdinand at anak ko, natural lamang na magkaroon akong maliit na halaga para sa panghangalagang bata. Inawakan ko ng maigpit ang pera sa aking kamay, mabilis akong tumayo at nakpalam bago imalis. Inamin kong nakagusto ako kay Ferdinand, ngunit hindi ako naklakas loob na sabihin dahil mahal na mahal ni Ferdinand ang kanayang asawa at ako ay isang mahirap na baba na nakdadalang bata para sa iba. Wala akong karapatang tumayo sa tabi niya. Ang pagpipilong na ito kay Consuelo ay libos na nakapagpamilat sa akin at tilihang nakbawi sa aking hindi mapalakay na ideya. Simula noon, hindi ko na nakita si Ferdinand na di madalap sa akin ng madalas. Narinig ko na kailangan niyang alakan ang kaniyang asawa at pinakatiwalan niya ako sa panghangalagang mayordoma. Isang hobby na kaya ako sa aking kama napakagising ko, hindi ako inantok. Ngayon pumunta ako sa ospital kasama ang mag-asawang Ferdinand para magpatingin at malaman ang aking takdang araf. Di malaw din si Consuelo sa akin ng madalas, napakaingat niya sa akin, at nakikipag-isap din siya sa akin para hindi ako matakot at ma-stress. Minsan, dadalap siya rito at matutulog, mas marami pa siyang oras sa akin kaysa kay Ferdinand, marahil ay sabik na siyang ipanghanak ang bata sa aking sinapipinan. Pagkatapos kong ipanghanak ang sanghol, dumalaw sa akin sa ospital sina nanay at Liza para alakan ako. Nakilala nila si Consuelo, nakaiha ako sa silid ng ospital at tumitingin sa labas. Kahit na hindi ko makita ang animan, naririnig ko silang nag-isap, at tila magkasundo sila. Natanggap ko ang pera tulad ng sinabi sa kontrata, at natapos na rin ang kontrata. Talagang pinatas ko ang aking sarili. Ngayon, ang bata ay mas malaga sa akin kaysa sa lahat. Noong araw ng kapanghanakan, napanahinipan ko lamang ang yak ng aking anak nang hampasin siyang Nash, ngunit hindi ko alam ang kanayang maka. Imalis ako sa ospital, palihim akong nakpunta sa mansaon mila kay nanay at kay Liza. Hindi ako pinapayagang pimasok, ngunit gusto kong makita ang aking anak.
Tinawagan kuse Ferdinand nginet hindi niya sinagot ang telepone. Alang akong tumayo sa harap ng mansaon mahabang panahon, ang aking pagnanais na makita ang aking anak ay lalong limakas. Pagkatapos kong makisip ng ilang sandali, nakpasaya akong tawagan si Consuelo. 3 beses ko siyang tinawagan bago niya sinagot ang telepone. Siya ang inang nagsalita, mayroon ka bang kailangan kaya timawag ko, Elena? Mabilis akong nagsalita na parang natatakot akong ibababa niya ang telepono. Gusto kong makita ang aking anak, gusto kong makita ang kanayang mako. Ano ang pangalan ng bata? Mahanda ba siya? Malikot ba siya? Nakikisap ako sa yayo. Pakisap, hayon mo akong makita ang aking anak kahit isang beses lang. Namamakawa ang aking buses, kimikirot ang aking ilong, at nakakang mahapti na rin ang aking mata. Nakatayo ako sa harap ng mansaon, naririnig ko ang aking buses na nanghinhinag. Nakakalimitan mo na ba ang ipinangha ko mo kay Ate Rosa? Sa mismong bibig mo nang haling na alas kapanghanak mo sa bata. Iwag mo naman sanang iparamdam sa akin na isa kang sinanghaling. At saka, ang handa-handang bata, napaktasasay ng pamilya na panghalanan siyang perla. Alahan naman siya nang mabiti, iwag ka nang makalala. Bago po ako makapagsalita, pinatay na ni Nina ang telepono. Ang tinuhang pakpatayang tawag ay parang nakpamanit sa ilo ko at sumakit ang dibdib ko. Naalala ko ang anak ko, gusto ko siyang makita kahit isang beses lang, kahit yaon na ang hili. Dati, nang pimirma ako sa kontrata, inisip ko na magiging kalmado ako sa pagbibigay sa kanilang bata, tapos tatanggap ng pera at alas, at wala nang pakialam ang isa't isa. Pero nang dumating na ang oras, nalaman ko na hindi ko pala kayang tanggapin iyon ng ganun kadali. Kahit may pera na ako, ang anak na pinahirapan kong ipanghanak ay hindi ko mayakap, wala akong pagkakataon na alahan siya at hindi ko malalaang. Makanya nuwang kapapanghanak po lang. Imalis ako sa mahilong lengsot at bumalik sa bahay namin sa probinsya na naging tahanan ko sa loob ng 20 ilang taon. Nang imipo ako sa kama na matahol ko nang hindi nakamit pero malinis pa rin, hindi ko na napigilan ang sarili ko at imiyak ako ng malakas. Nasasaktan ako dahil hindi matatanggap ng anak ko ang pagmamahal mula sa tinay niyang ina pero masaya rin ako para sa kanaya. Nanha ko sa akin si Ramon na bibigyan niya siyang masayang bihay na may sapat na pagmamahal at material na bahay. Ibibigay niya sa kanaya ang lahat ng gusto niya at palalakihan siyang mabiting tao. Mahal ko ang anak ko pero kung ipipilit ko na kinin siya, maliban sa mahirapan ako sa lehal, kung mapasakan ko man siya, lalaki siya sa isang pamilyang kapos dahil mahirap ako. Nakaiha ako sa kama, naririnig ko ang isa pang nanay ko at Nilia sa labas. Makang nakalala sila sa akin. Kimusta na ang ate mo? Pintahan mo kaya siya at kimustahin mo. Imiling sila, kinimusta ko na siya, imiling lang siya nang imiling, ayaw niyang maksalita. Pero naintindihan ko naman siya. Saka, may makapapalis sila, pati perma niya. Wala na tayong makakawa. Narinig ko ang buses ng nanay ko na nakalala, nagtanong, anong kakawin natin? Hayaan na lang ba natin si Rusang mahmukmuk ng ganito? Hindi ko kaya. Bumintong hininga si Lia, wala na akong maisip, nay. Hintayin na lang natin bigas at sibikan natin siyang kausapin ilit. Matilok na po kayo. Iwag na kayong mahbiyat. Ipapabaya ko na kay nanay. Bikas ako na ang kakasap kay ate. Saka na, nay, matilok na po kayo. Inalalayan ni Lia ang nanay ko papunta sa kwarto. Bago siya bumalik sa kwarto niya, dimon siya para bahan akong isang basong mainit na gatas, hindi na naksalita at tahimik na imalis. Hamon ang loob ko dahil walang nakalit sa akin dahil may babalikan pa rin ako. Mas naintindihan ako ni Lia kaysa sa kahit sino. Sana'y nakama sa isa't isa, samha ihali, hilig at trabaho namin, kaya alam niya kung kailan niya ako dapat payahan at kung kailan niya ako dapat iwanang makisa.
Pagkalipasang ilang araw, sinibikan kong makisip ng positibo para makalimitan ang sakit na dulot ng paklayo sa anak ko. Nang maisip ko na makakaroon siya ng magandang kinabukasan at sapat na lahat, inti-inti kong tinanghap ang katotohanan. Sa loob ng 3 taon at 6 na buwan, noong inang araw tinatawagan ko pa sina Nena at Ramon para marinig lang ang iyak ng anak ko sa telepono, pero kalaunan ay nasanay na rin ako at tinanghap ang katotohanan. Hindi na ako timatawag para abalain sila at sinibikan kong kalimitan ang sakit na inti-inting sumisira sa akin. Napakagandang panahon ngayon. Dala-dala ko ang maleta ko sa ilalim ng hanong matinding sikat ng araw. Timingan ako sa maliit na nayon na naging tahanan ko sa loob ng maraming taon at parang may kimirot sa ilong ko pero vinakse ko ang haking ani-anong inisip ko at timingan ako sa hinaharap na may determinasyon. Binigyan ako ni Liang termos, may kape na siya mismo ang gumawa. Hindi ko alam kung kailan ko nagustuhan ang kape, nakakatulong ito para manatili akong gising. Timingan sa akin si Lia, parang ayaw akong polisin, kung desidido ka na, wala na akong makakawa. Basta doon, alahan mo ang sarili mo. Kapag may oras ka, magpadala kang salat. Nahimiti ako. Naisip ko na ang sarili ko na kailangan kong humawang isang bahay para mawala sa isip ko ang anak ko. Nagtasasayon ako na mag-aral ng ibang wika. Nagtrabaho ako ng walang tigil para makapag-ipon at matipat ang pangarap kong maglakbay. Kung dati kahit magtrabaho ako hanggang mamatay, hindi pa rin sasapat ang pera para sa pamilya namin, lalo na ang makisip ng bahay na malabo tulad ng paglalakbay. Pero dahil sa parang nakya ko sa pagpaparentang sinapipinan, hindi man ito ganun kalaki kumpara sa mayamang tao sa mansaon, sapat na ito para mabihay ng makanawa ang nanay ko at si Lia sa loob ng ilang taon. Iwag kang masyadong magpabaya, mag-ingat ka, magpadala kang balita para hindi kami mag-alalang nanay mo, iwag mo nang isipin ang manangyari at magmukmuk. Kapag nakita kitang masaya, mapapanatag na ako. Napakasaya ko. Kahit may anak na ako sa paningin nanay ko isa pa rin akong bata na kailangang bahan pagmamahal. Naglakbay ako sa ibang bansa, ilang taon akong nawala. Nagpapadala pa rin akong salat sa pamilya ko. Tivang karawan anak ko, nagpapadala akong isang maliit na regalo kasamang isang salat kamay na kart na may nakasilat na maligayang karawan. Hindi ko alam kung nakakarating sa kanya ang regalo ko. Nag-alala ako na malalaman niya, kaya hindi ko nilalakay ang tinay kong panghalan. Iniwan ko ang anak ko noong kapapanghanak po lang niya. Noong panahon niyon, hindi ko po alam kung ano ang kasarian niya. Hindi ko rin malala ang mukha niya, ang yak niya lang ang nakpolam sa akin na malisok siyang ipinanghanak. Nakupo ako sa diyan, di madampi ang malamang na hanggan sa balat. Kukaya medayo nang hinak ako pero masaya ako. Hawak ko ang maliit na kahungkulay rusas na kakakawa ko lang, masaya ako. Dimating ang isang lalaking baniyaha. Tinignan niya ang kahon sa kamay ko, tinignan din niya ako, ipadadala mo ang regalo sa anak ni Rosa. Opo. Kaibahan ko siya na nakilala ko noong naklalakbay ako. Noong makisa ako sa ibang bansa, tinilinghan niya ako. Sobrang bait niya. Ilang biwan ko siyang nakilala, nanlihap siya sa akin. Noong panahon yun, para mabawasan ang sakit na dulot ng paklayo sa anak ko, pimayak ako, pero nalaman ko na hindi ako nakakahisto sa kanaya. Kaya nahiwalay kami. Sabi niya, ipagpapatuloy niya ang panlilihap sa akin, hindi ko siya matanggihan kaya hinayaan ko na lang. Imipo siya sa tabi ko, tumingin sa akin ng matahol, sigurado ka na ba sa pagbabalik mo sa Pilipinas? Masaya ako, sigurado na ako. Sa karawan niya, gusto kong ibigay sa kanya ang regalo. Sa kamatanda na ang nanay ko, gusto ko rin siyang makusap. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin, hinihingi rin akong tawad hindi kita masahot pero wala akong nararamdaman para sa iyo. Itinitiran kitang kapatid na laging nag-alala sa akin. Ay nakap niya ako at nakmadaling sinisi ang sarili niya, anong sinasabi mo? Wala kang kasalanan.
Aku ang may Christus sa yayo, ako ang Christong manegaf sa yayo. Pero siguro hindi ako sapat para magustuhan mo. Kasalanan ko, hindi ko naibigay sa yayo ang nararamdaman na gusto mo kasalanan ko. Ay nakap ko rin siya, hindi. Wala kang kasalanan, sinayang ko lang ang oras mo. Sana pakbalik ko sa Pilipinas, mohang bikas ko sa iba. Gwapo ko at matalino, maraming bobo ang gustong pakasalan ko. Gusto niyang sabihin na ikaw lang ang gusto ko, pero alam niya na hindi ako sasakot dahil isa lang sa amin ang may gusto. Noong bumalik ako, maraming nakbaho. Hindi na ang bahay ko ang pinakamagandang bahay sa ngayon. Maraming bahay ang napayos at hindi na ganuan kabigat ang atmosfera. Nang sinabi ko na gusto kong pumunta sa mansion para ibigay ang regalo sa anak ko, sumimangot sila, bakit ka pa pupunta doon? Kahit ilang beses ka pang pumunta, hindi kanila papapasakan. Masaya na siya doon, hindi ba laki mo naman siyang pinapadalang regalo tivang karavan niya. Nakita ko pa noong nakarang taon na binalan siya ni Ramon Lariang kotse na pinung regalo. Matagal ko na siyang binabantayan, hindi siya pinapahirapan, lahat sila mahal na mahal siya. Tumingin ako kay Leah, hindi ako nakaalala na sasaktan siya, alam ko na mahal siya, alam ko na maraming regalo siyang natatanggap. Pero gusto ko lang siyang bigyan regalo sa karavan niya. Gusto ko rin siyang makita kapag malaki na siya. Sumimangot si Leah, medyo nairita, anong ibig mong sabihin? Pipenta ka doon at sasabihin mo sa kanya ang ginawa mo. Iwag mong gawin yun. Kahit ikaw ang nagliwal sa kanya, pimirma ka na sa kontrata at tinanggap mo na ang pera, kaya iwag mo na siyang abalain. Nakilat ako sa sinabi ni Leah. Sabi ko, anong sinasabi mo? Iwag mo naman akong tingnan na masamang tao. Anak ko siya. Gusto ko na magkaroon siya ng magandang bihay, hindi ang makasama ang isang mahirap na ina na iniwan siya para sa pera. Pero simula nang makisip ako ng maayos, hindi ko na inabala ang bihay niya, nagpapadala lang akong regalo bilang isang kaibigan. Himinto ako, tinignan ko si Leah at sinabi ko, dati at ngayon pipenta ako sa mansion para ibigay ang regalo, gusto ko lang siyang makita, wala akong balak na makialam sa bihay niya. Pipenta lang ako at alis. Ipinaliwanag sa akin ni Leah na hindi yun ang ibig niyang sabihin, nakaalala lang siya na hindi ko mapipigilan ang sarili ko at akin ko ang anak ko. Tinataan ko si Leah at simakay akong bus papunta sa mansion. Kinuha ko ang telepono ko sa bulsa ko at tinignan ko ang numero na matagal ko nang hindi ginagamit. Hindi ko man siya pinanghalanan, kabisado ko ang numero na yun. Tinawagan ko, tumingin ako sa labas ng bintana, naghintay na sakitin ang tawag. Matagal bago sakitin, parang nakdadalawang isip ang kabilang linya kung sasakitin ako o hindi, pero sa hili ay sinagot din, hello, Rosa. May kailangan ko. Tahimik akong nakinig sa buses ng lalaking nagustuhan ko dati, hindi pa rin nakbabago ang buses niya, pero malayo ang buses niya sa akin, alam ko na ayaw niya akong kausapin. Hello, Ramon, bumalik na ako. Nasa bahay ba si Perla? Karavan niya ngayon, gusto kong ibigay sa kanya ang regalo ko. Alam ko na tatanggihan niya ako, pero imasa pa rin ako na papayagan niya akong makita ang anak ko kahit isang beses lang, kahit hindi niya ako kilala, gusto ko pa rin siyang makita. Pero kayang inasahan ko, tumanggi siya, pumapasok siya sa eskwela at nag-aral siya, gusto niyang mag-aral kaya ipinag-enroll ko siya sa maraming klase. Magbigay ka na lang regalo sa ayaya, ibibigay niya kay Perla. Ganuan naman ang ginawa mo dati, natitiwa siya kapag nakakatanggap siyang regalo. May ginagawa pa siya, ibababa niya na ang tawag. Bago pa ako makapagsalita, ibinaba niya na. Bemintong hininga ako, hindi pa rin kami makusap ng maayos. Kapag nagtanong ako tungkol kay Perla, sasakitin niya ako, pero kapag sinabi ko na gusto kong makita ang anak ko, ibababa niya na ang tawag. Pimasok ako sa tindahan bago yaite sa tabing doon, imorder ako, imipo ako at tumingin sa mansion. Miss na miss ko siya.
Matahol na kaya hende kuna malala ang yaknia nueng epinanghanak siya. Mahal na mahal ni Ramon ang anak niya. Hindi ako naniniwala na paktatrabayan niya ang anak niya hanggang mapahot siya. Sigurado ako na yun lang ang dahilan niya para hindi niya ako kausapin. Ngayon, desidido ako na ibigay sa kanya ang regalo. Siyempre hindi ko sasabihin na ina niya ako walang maniniwala sa akin. Saka wala akong karapatan na bumalik para kinin siya pagkatapos ko siyang iwan. Ang handa naman bata. Takarito ka ba? Hindi ganun karami ang customer ngayon kaya nakipag-isap siya sa akin. Hindi po paminta lang ako dito para magpakasaon may kakilala ako dito. Bigla kong naisip. Nachtatanda siya dito noong nagtatrabaho pa ako sa bahay nila Ramon pero iba na ako ngayon kaya siguro hindi niya ako makikilala. Tinignan niya ako, nakita niya na maayos ako kaya hindi siya nag-alala na manluloko ako, sinabi niya, may anak silang baba. Madalas siyang bimiling buku yaysa dito, gusto niya ang buku yaysa dito. Dati masakla siya, mahaling siya sa pag-aral, bawat linggo dinadala siyang mag-asawa sa eskwela. Ngumiti ako, masaya sila. Siguro mahal na mahal nila ang anak nila. Mahal na mahal nila siya. Wala silang hinihiling na hindi nila ibinibigay. Pero walang permanente sa mundo. Nalala niya, noong 2 o 3 taon na ang nakakaran, narinig ko na nag-away sila, hindi ko alam kung bakit. Noong araw na iyon bimili siya ng buku yaysa dito, narinig niya na sumisagaw ang hakatilong, nagmamadali siyang bumalik, nakita niya ang nanay niya na nagbigti. Mila noon tahimik na siya. Kinakatakitan na siya. Nakilat ako, natimba ko ang basudal nakilat ako, pero hindi ko na iyon pinansin. Nagbigti. Sa harapan niya. Nataranta rin siya, inayos niya ang baso at pininasan niya ang mesa. Nagbigti ang nanay niya, narinig ko na nagsasabi sila na may ibang baba ang asawa niya. Nagbigti siya sa harap ng kwarto nila, nakita niya ito. Hindi ako mapakali, tumingin ako sa mansaon. Kahit matanda na ay natatakot pa rin sa makakanuan. Ano pa kaya ang bata? Hindi siya magiging okay. Gusto ko siyang makita. Tinignan ko siya, okay lang kaya siya. Paano ko siya makikita? Gusto ko siyang makasap. Hindi niya ako pinag-isipan, noon madali, ngayon hindi na. Malaka ang tatay niya sa kanaya. Ngayon ayaw na nilang makakita siyang ibang tao. Natakot ako na makinola siya, kaya nagtanong ako, paano siya mag-aral. Pumipenta pa ba siya sa eskwela? Nag-aral siya sa bahay. Noong nakarang linggo, imalis ang tutor niya, nakakita raw siyang multo sa bahay. Nakita ko ang pinto, nakanwari akong kalmado, nagtanong, nagpapatito sila. Gusto kong magtrabaho. Marinong akong magsalitang Ingles. Paano ako makakapag-apply? Madali lang yan, may anak ako na nagtatrabaho sa mansaon, mayroon siyang nimerong post nila. Tanungin mo siya. Kiniha ko ang popol na may nimero rin ito ni Ramon. Nagsalamat ako at imarkila akong kwarto sa hotel para matulog. Kinabukasan, nagpatuloy akong imipo sa tindahan halo-halo sa harap ng mansaon. Pagkatapos makipag-isap sa kanayang ilang panghanghisap, nakanwari akong kimihan popol, ipinasok ang nimerong telepono, at agad kong inilagay ang telepono sa aking tainga at matiyahang nakantay na sakitin ni Ricardo. Noong ilang linggo pagkatapos namang wakasan ang kontrata, hindi sinasagot ni Ricardo ang hatawag ko, ngunit pagkalipas ng 2 o 3 buwan, sinasagot na niya ang hatawag ko. Ngunit bago niya sakitin ang telepono, napakatagal kong mahantay at ganito rin ang nangyari ngayon kayang inasahan ko. Sinagot niya ang telepono. Bakit ka timawag, Elena? Ricardo, narinig kong nahanap kang English tutor para sa anak mo, hindi ba? Ano sa tingin mo sa akin?
Galing lang ako sa ibang bansa at gusto ko ring mahanap ng stable na trabaho, kaya pagdating sa antas at makasertipiko, makakasahiro ka, at sa ka narinig ko na kailangan mong tutor ahat pero walang naka-apply, ano sa tingin mo? Hindi na kailangan makakahanap din akong tao. At saka, Elena, hindi ba't malinaw na nakasuot sa kontrata nun? Iwag mo na kaming gelegenheid anak ko. Sanay na ako sa makapaninita niya sa loob ng ilang taon, kaya kamado ko lang sinabi, sa tingin mo ba, pagkatapos ng haring yun, may maka-apply ahat. Hindi ba't gustong-gusto ni niya na makaral? Kahit papano, ako ang nakliwal sa kanya, kaya kung hindi mo ako papayahang makita siya bilang ina niya, dapat hayan mo akong makita siya kahit anong paraan. Nakaalala ako na baka hindi siya maniwala sa mga sinasabi ko, kaya tiniyak ko sa kanya, nanghang ako na. Tutiran ko lang siya, itatako ko ang lahat ng nangyari noong nakarang taon, hindi ako lalampas sa limitasyon. Patuloy kong kinambensi si Ricardo at noong ina ay nakaalangan pa siya, nahinit sa hili ay pimayak din siyang mohang tutor akong kanyang anak. Kinabukasan, tinawagan ko ang aking ina para ibalita ang magandang balita, at pagkatapos ay masaya akong pimasok sa trabaho. Ilang taon na ba ang nakalipas? Ilang taon na ba ang lumipas bago kumilang nakita ang aking maliit na anak na baba, ang aking kawawang anak na baba, na mila ng ipanghanak ay hindi alam ang katotohanan na ang kanyang ina ay iniwan siya dahil sa pera. At nasaksihan pa niya mismo ang pagtatangkang pagpapakamatayang babaeng nakalaha sa kanaya. Tananghan mo kung sinong bata ang makakainan ito. Nahirapan akong makaroon pagkakataong makita at makusap siya ng lahal, kaya masaya ako. Gusto kong bumawi sa kanaya, gusto kong personal na asikasin ang kanayang kinabukasan, gusto kong nasa tabi niya habang lumalaki siya, tumayo ako sa harap ng ama, ay miko ako at may pagmamahal na tiningnan si Nina. Ako si Elena, Milan ngayon ako ang magiging English teacher mo. Sana maging magkaibigan tayo. Gusto ng mga bata ang mga candy, kaya bago ako pumunta rito, bumili akong isang malaking sipot ng candy. Nahinat kang hahawan ko yawn, sa tingin ko ay hindi niya tatanggapin, kaya nakpasaya akong pimiling pinakamabahal na paraan. Dahan-dahan kong lalapitan siya para inti-inti siyang hindi matakot sa akin. Tinignan ako ni Nina at makasihang mayain. Hindi siya nanghas na kimian kendi na ibinigay ko sa kanaya, sa halip ay naktaho siya sa likod mahabang binting kanayang ama at tinignan ako ng masama. Inimas ni Ricardo ang iluang kanayang anak at mahinang sinabi, kinan mo binila ka ni ating candy. Tanggapin mo para matiwa siya. Kahit na sabihin iyon kanayang ama, hindi pa rin siya kimiang candy na ibinigay ko, sa halip ay ibinan niya ang kanayang maliit na mukha sa binti ni Ricardo, hindi ako tiningnan at hindi rin siya tiningnan. Medayo nalungkot ako, ngunit alam kong natatakot siya sa mga estrangero, kailangan niya ang panahon para makilala at masanay sa presensayang isang estrangero tulad ko. Naki, anong itiniro sa iyo ang papa mo? Kung bibigyan ka ni ating candy, dapat mo itong tanggapin gamit ang dalawang kamay at magpasalamat kay ate, hindi ba? Ahat ko siyang pinahalan at nakpakitang pagkainis sa kanaya, Ricardo, bakit mo sinisigawan ang bata? Kung hindi niya tinanghap, baka hindi niya gusto ang candy. Sa susunod, bibili akong ibang klase para sa kanaya. Nakinahlang si Ricardo nang makalit ako, hindi siya nanghas na sumagot at iminhal lang siya at himinging tawad sa pagsakaf sa kanayang anak. Tinignan ako ni Nina matapos mahirapan ang kanayang ama na himinging tawad. Nakita kong tila masaya siya, kahit na hindi halata, nakita ko pa rin na bahang nakanghiti ang kanayang mata. Nakatanghanan kami ni Ricardo at nakita naming pareho ang saya sa mata ng isa't isa. Pagkatapos imakayat ng bata sa kwarto para kinan ang kanayang libro, imipo si Ricardo sa ipuan sa tapat ko. Namamanga siya, ang haling mo. Ang takal ko nang hindi nakikita ang batang iyon ng himiti pero sa ilang salita mo lang nakanghiti na siya. Ipinakmamalaki ko rin, kaya ako nandito para pasayan siya. Ngayon, humanghiti pa lang siya ng hanan, pero sa susunod papatawanan ko siya ng sobra.
Naksa salita lang aku nang hindi napapansin na nakatingin na pala sa akin si Ricardo at matahol nang nakangiti. Tinala ni Nena ang kanayang hanutebuak. Narinig kong sinabi ni Ricardo na matatakot ang bata kang makisa siya sa kwarto kasama ang isang estrangero kaya nakpasaya siyang makaral ang bata sa sala kung saan may makakatilong na pumapasok at lumalabas. Imipo ako sa tabing bata at espesyal akong nahandang isang maikling pagsisilit only na para malaman kung ano ang kanayang kasalikiang antas at pagkatapos ay nakpasaya akong humawang iskidayong pag-aral para sa kanaya. Pagkatapos niyang haven binahan ko siyang isa pang candy. Sa pagkakataong ito, hindi na ako tinanggihan ni Nena at nahiya niyang tinanghap ito at mahinang bimilong sa akin, gusto ko po ang candy. Salamat. Hindi na masyadong marinig ang makahalang salita, ngunit naintindihan ko pa rin kung ano ang gusto niyang sabihin. Masaya ko siyang tiningnan at hindi makapaniwalang handa na siyang makipag-isap sa akin. Tinirian ko siyang mag-aral at mukha siyang seryoso. Tutuan ka ang sinabing naktatandang halo-halo kapag nag-aral siya, masaya siya. Nakdalang isang platong pritas ang ay sa mesa at tila nalala pa niya ang aking mukha. Tinangnan niya si Nena nang hindi mahanda at pagkatapos niyang tiyakin na hindi nakikinig ang bata, mahina niya akong pinina, bakit ka pa bumalik dito? Babalik ka ba dito para lapitan ang mag-amang amo ko matapos mong pirmahan mismo ang kontrata? O kaya hindi sapat ang perang ibinigay sa iyo kaya bumalik ka? Rito para mahanap ng mas maraming pagkakataon na kimita. Napakawalang hiya mong baba. Nang hinig ako sa hamapait na salitang ayaya at nablang ko ang aking isip, hindi ako makapag-isip ng kahit isang salita. Bakit nasabing isang taong dating napakabait ang hamapait na salitang iyon? Nakabawi ako, ngunit dahil mas matanda siya sa akin, hindi ako maaaring magtaas ng aking buses at kalmado ko lang sinabi, hindi ko gustong kinan ang pera ni Ricardo, Neng. Bumalik ako rito para magtrabaho lang. Ang kasalikian kong relasyon sa kanaya ay amo at empleyado lamang. At para kay Nena, masaya na ako na makita siya kahit isang beses lang. Hindi ko sasabihin sa kanaya ang katotohanan, kaya iwag mo akong pag-isipan masama. Akala ko tapos na ang lahat, ngunit hindi inasahan, sumagot siya ng matalas, hindi ako naktataka sa mga babaeng tulad mo na galing sa probinsya. Noon, nang ako kang maraming bagay, ngunit nang ibigay ang pera, imiyak ko at nakwala. Ngayon, sinasabi mo lang yan, ngunit ano ang nasa isip mo, ano ang gusto mo, paano ko malalaman? Nang mapansin ni Nena na nagsisimula ng mahilo rito, hindi na ako kinausap ng ayaya at ngumiti lang siya at sinabihan ang bata na kimain ng marami para magkaroon siya ang lakas na mag-aral. At pagkatapos ay dinala niya ang hanatirang plato sa kusina. Nakakalit ako, ngunit totoo na noong nakarang taon, dahil hindi ko kayang iwan ang aking anak, ginawa kong mahilo ang lahat, ngunit iyon ay dahil mahal ko ang aking bagong silang na anak at wala akong inisip kayang sinabing ayaya. Ahat kong inalis ang mawalang kwentang inisip at nakpatiloy sa pagtutiro kay Nena. Pimayag si Ricardo na manatili ako sa mansaon. Habang naktatrabaho ako, maring tumitol ang nang marinig niya iyon, ngunit isa lang siyang katilong, at hindi niya maring sundan ang desisyon ng amo. Kaya ngayon, lumipat na ako sa mansaon at nakatira sa isang pribadong silid sa ground floor. Di man ako sa kwartong dating tinitiran namin ni Ricardo ng ilang gabi, ngunit ngayon, nakakita lang akong dilim sa pamamagitan ng nakasarang pinto, at nakakabit ang isang malaking patlok sa harap ng kwarto. Sa tingin ko, ayaw niyang makisip ng malalim ang kanayang asawa kaya ikinandado niya ang pinto, ikinandado rin niya ang relasyon na dating imiral sa pagitan namin. Hila-hila ko ang mabigat na malita papunta sa kwartong nakayo sa ground floor, simpleng ngunit malinis. Mayroon ng kakasangkapan at araw-araw itong nililinis kaya kailangan ko lang pimasok at timira. Isang linggo na akong nakatira sa mansaon na ito. Tinitiruan ko si Nena araw-araw nakikinagsamhat sismis ng makakatilong dahil ako ang inang tutor na natutulog sa mansaon, pinagtsitsismisan nila na nililihawan ko ang kanilang amo.
Ngayon peminta aku sa sala para tiruan ang bota khayan doti, nginit bigla niya akong iniwasan, hindi interesado usima sa hot sam hatanong na itinatanong ko. Hindi rin niya kinahawa ang taktang aralin na ginawa ko para sa kanaya. Sinibikan kong limapit para itanong kung ano ang problema, hinawakan ko ang kamaing bota, anong problema, nena? Bakit hindi mo kinahawa ang taktang aralin na ipinahawa ko sa iyo? Kung ayaw mong gawin, wala kang kending makakan, at hiwag mo rin akong titingnan ng masama, bakit ka nakakakanayan? Nag-alanghan ang bota, bigla niyang hinila ng malakas ang kamay ko, ang kanayang maliit na buses ay parang isang batang hayop na nakpapakitang kanayang hanghipin, hindi ko kailangan ang makakende mo, at hindi ko rin kailangan na tiruan mo ako. Hindi ako mag-aral o gagawang makataktang aralin na ipinahawa mo sa akin. Masama ka, tiyak na sasantayan ka ni Papa. Nalaki ang mata ko. Alam kong napakahalang bota, kahit na ako ay isang estrangero, tiyak na hindi siya magpapakitang malinaw na pag-ihali sa ganitong lawak. Bigla kong naisip ang isa pang posibilidad, sino ang naktiro sa yayo na magsalitang kanayan? Bakit ako masama? Maaari mo bang sabihin sa akin ng malinaw? Peminta ako rito para tiruan ka para palitan ang posisyon nanay mo para kinan sa Papa at kayo. Ikaw? Hindi ko na kailangan tutor, hindi na. Ngayon naintindihan ko na, alam ko na rin kung bakit ang isang batang mayayain na hindi nang khas na tuminghala kapag nakakitang isang estrangero ay noong mahirap pakisamahan. At malinaw kong nailan kung sino ang naktirong makabahay na ito sa kanayang isip. Iminaon ka, makinig kami na sa akin. Peminta ako rito para tiruan ka dahil gusto ko lang mahanap ng trabaho dahil kakakaling ko lang sa ibang bansa, wala akong kinikiha sa Papa mo o sa yayo, tinitiruan kita dahil gusto kita. Imipo ka rito, mahantay ka rito saglit, may kailangan akong pintan saglit. Halit na halit ako, pagkatapos kong tapikin ang balikat ng bota, hindi na ako nahantayin sagot at tumayo ako at peminta sa kusina. Kahit na limipas na ang maraming taon, hindi ako sigurado kung ang eskidayong trabaho sa mansaon ay pareho-pare noong nakarang taon, ngunit ginamit ko pa rin ang aking memorya para hanapin ang lugar na sa tingin ko ay tiyak na naroon ang aya sa oras na ito. Pimasok ako sa kusina at nakita ko na nakatayo makisa ang aya at nakpabalat ng pritas. Nakalimitan kong mas matanda siya sa akin dahil sa halit ko, nakmadali akong peminta at naktanong, Aya, ikaw po ang nagsabing makabahaing matatanda kay Nena. Sinabi ko na napaminta ako rito para magtrabaho lang, at hindi ako lalampas sa limitasan, bakit mo sinasabi sa isang batang madaling matakot na may kikiha sa papa niya na pakasama mo? Ano bang mali sa sinabi ko? Sinasabi ko lang sa kanaya para mag-ingat siya sa mga estrangerong may masamang intensyon. Imalis ka ng ilang taon na may malaking pera, tapos bigla kang babalik, kaya sino ang hindi magtitida na may masama kang intensyon? Tinitulungan ko lang ang amo ko na mahanda laban sa mga taong may masasamang intensyon. Kiniyong ko ang aking kanang kamay, hindi na ako nakipagtalo sa kanaya at tahimik lang akong imalis sa kusina. Bumalik ako sa sala at nakita kong nakatitak sa akin si Nena. Ngumiti ako, mukha akong pahot, sige na baka pahot ka na rin ngayon, hindi na tayo mag-aral, imalis ka na, may kailangan akong gawin. Inayos ko ang aking libro at bumalik sa kwarto. Nalilungkot ako dahil hindi ako pinagkakatiwalaan ang aking anak, ngunit wala akong karapatang magreklamo sa kanaya, dahil ang relasyon namin ay tutor at estudyante at hindi kami magkakilala. Nagmamadali lang akong bumalik sa kwarto, hindi ko napansin ang nakakilihang mukhang bata, nag-alala niya akong tiningnan, gusto niyang suminot ngunit sa huli ay bumalik siya at tumayo sa lugar. Pagkakita kay Ricardo na pimasok sa mansaon, nakita lang niya si Nena na nakaupo sa malambot na ipuan, kinatok niya ang pintong kwarto ko. Binuksan ko ang pinto at nagtanong siya, bakit hindi mo tiniruan ang batan ngayon? Nakita ko siyang nakaupo sa ipuan at malungkot ang mukha niya. Pasensya na medyo pahot lang ako, babawi ako sa kanaya sa susunod. Pahot ka?
Mag painga ka aku na lang ang mahtutiru sa kanayan ngayon, hindi mo na kailangang bimawi. Samha sa minut na araw, hindi na ako nagbigay kende sa bata pagkatapos magtiru, naisip ko na baka hindi niya gusto ang kending ito, hindi pa rin ako nakahanap ng angkop na kending ibibigay, kaya hindi na ako nagbigay. Matagal na akong naktitiru pero hindi iminlat ang relasyon namin ni Nena, napakamayain niya kaya hindi siya nakpabahaging personal na bagay sa kahit sino. Imiviran ng mas moha si Ricardo dahil kinausap ko siya na kailangan ni Nena na nasa tabi niya ang papa niya, kahit ano pa siya magsikap para sa kanayang trabaho at kimitan maraming pera, sapat lang sa material ang bata. Hindi kakaling ang kanayang sakit. Biglang ngayong imaha habang abala akong naktutiro kay Nena, sinabi sa aming dalawa ni Ricardo na pipinta ang kanayang lolo para mananghalian kasama ang pamilya. Medayo alala ako, natatakot akong bigla akong polisin lolo sa bahay na ito, kung totoo yun, hindi ko na makakasama ang aking anak. Iwag kang masyadong alala tungkol sa pagtutiro mo kay Nena, sinabi ko na sa lolo ko, kung ayaw niyang magtiro ka, hindi niya na hintayin na polisin kaniyang ngayon. Nginit na iyang hinawakan ni Nena ang manghas ko, sinabing kanayang malit na bibig, iwag kang alala, gusto kita, napakadaling intindihin pagtutiro mo, napakabait mo rin, tiyak na ipagtatanggol kita. Ngimiti si Ricardo nang may kumpiyansa at tiningnan ang mag-ina, tila mas humanda ang relasyon nila, dati ay hindi kakawang makakanitong kilos si Nena sa kahit sino maliban sa kanaya, ngayon maral ay mas nakpikas na siya sa kanayang tutor. Pagkatapos niyang tanunghan ang ilang katilong sa bahay noong nakarang beses, nalaman niya na sinabing ang mahabahay na hindi mahanda kaya nakaroon makakanwang inisip si Nena. Kaya kinausap niya si Nena para maintindihan at himinging tawad, kinausap rin niya ang bagamat nakpakita siya ang pagkadismaya, nang hakuparan siya na hindi na niya sasabihin ang mahabahay na hindi mahanda sa harap ng bata. Sa pananghalian, totoo ang sinabi ni Ricardo, hindi binanggit ng lolo ang tungkol sa nakarang taon, hindi rin siya nakpakitang pagkadismaya o balak na polisin ako, hindi rin niya ako itiniring na hindi imeral. Ngunit tinanong niya akong ilang bagay at minsan ay kinikihan niya po akong pakkan. Ilan na pagkatapos kimain pintahan mo ako sa hardin para makusap ka. Pagkarinig nito, ngimiti ako at tumango sa kanaya. Niyakap ni Nena na nakaupo sa tabi niya ang brasong lolo at sinabi, Lolo, hindi mo dapat inaway si Ate Elena, gusto ko siya, gusto ko rin kung paano niya ako tinitirian, napakadaling intindihin. Nakalangan din si Ricardo na tiningnan ang lolo, ayaw niyang pahirapan ng lolo ang angkan, pagkatapos ng lahat, nagsisikap si angkan sa kanayang trabaho at tinitupat niya ang kanayang kapanghako. Bihira na para sa anak na baba niya na makpikas sa isang tao kaya gusto niyang manatili. Si angkan para mohang masaya ang bata daw madalas siyang naktatrabaho bihira na sa kanayang dumalo sa bahay. Maraming naktatrabaho sa bahay ngunit walang makakalaro sa kanaya. Ano bang pinag-alala nilang dalawa? Parang tinitingnan niyo si tatang na para siyang kontrabida sa mga teleserye sa hapon. Wala naman akong kinakawang masama kay Aling Rosa ninayong mag-ama, gusto ko lang kausapin kanti ang bata. Nang makita kong medayo nakbibiro ang tuno niya, medayo lumiwag ang loob ko. Ang totoo, hindi ko alam kung ano talaga ang inisip niya tungkol sa akin. Ang alam ko lang, napakahirap para sa akin na makasama ang anak ko ngayon, napakahirap para sa akin na makita ang mukha niya, napakahirap para sa akin na alisin ang mga hindi pagkakaunawan at mapanghiti siya sa akin. Kaya hindi ko hayaan na basta na lang ako imalis. Pagkatapos kimain, limabas kami sa bakanteng hardin, naalala ko ang mga panahong ako po ang nakalaga sa mga halaman dito, napakapamilyar ang lahat kaya nakaramdam akong nostalgia. Siya ang inang nagsalita, alam mo ba kung bakit kita pinatawag dito? Hindi po. Hindi ko alam kung ilang taon ka nang nawala pero bumalik ka po at tumira malapit sa kanila, hindi ako naniniwalang wala kang inisip. Hemi ko ako. Hanuan din ba talaga ang tingin niya sa akin bilang isang walang hiyang baba? Pero nakilat ako at napatinghala nang marinig ko ang dalawang salitang iyon. Mabiti na rin sa hiro ang inaang bata.
Ang tinitukoy niya ay siniening. Gemaling na siya sa sakit niya pero nagkaroon naman siya ang problema sa pag-isip. Nang malaman niya na ikaw ang nachtalang tao kay grase kalmado lang siya pero hindi ko akalain na sobrang apektado pala siya nagsisalo siya pero itinago niya iyon sa loob ng maraming taon pinalaki niya sa grase na parang tinay niyang anak. Pero isang araw sinisi niya si Ricardo, sinisi niya ang sarili niya dahil hindi siya makakonak. Nagelantang ako nananakit na ang mata ko pero hindi ko man lang maipikit, biglang sumakit ng kanti ang mata ko. Maring nasolusainan po ang lahat kung natiklasan sana ng mas maha. Noong panahon yun kakagising lang niya, hindi po stable ang kanayang mentalidad tapos nalaman po niya na nagkaroon ng relasyon ang kanayang asawa sa ibang baba tapos kailangan po niyang alakan ang anak ng asawa niya sa iba. Sigiradong hindi niya kinaya yun. Pero kung nagsalita sana siya. Tahimik lang siya, sobrang tahimik niya kaya ako lang lahat na okay lang siya, iyon ang pinakakatakot, isang tong itinataho ang lahat ng kanayang negatibong emosyon at hindi naklalabas sa iba. Darating ang araw na kapag hindi na kayang katawan niya, para siyang tsunami na tatama, papatayin niya ang hatong nakapaligid sa kanaya pati na rin ang sarili niya. Tinakpan ko ang bibig ko para hindi ako simahaf. Hindi ako makapaniwala ang babaeng lahing nakangiti at mabait na si Nieneng isang napaka-negatibong tao. Tumilo ang malamig na pawis sa noo ko. Natatakot ako nanginginig ang kamay at paa ko. Hindi ko maisip kung gaano ka-negatibo ang isang baba para makapakamatay at tapisin ang lahat sa harap po mismo ang silit na pinuang masasayang alala niya at ng bata. Wala nang ina sa grase, madalas pang wala sa bahay ang kanayang ama dahil sa trabaho, maraming katulong sa bahay pero walang nakikipaglaro sa kanaya. Hindi ako tutulkang makapakasal mili si Ricardo, gusto ko rin isang baba na mag-alaga sa kanilang mag-ama, marami na akong inayos na blindote para sa kanaya pero walang nagustuhan ang bata, iba ang tingin niya sa yayo, Rosa. Imasa ako na magdedesisyon kang magpakasal sa kanaya para may nanay sa grase na mag-alaga sa kanaya. Saka ikaw naman ang tinay niyang ina, mas panatag ako sa halip na magpakasal siya sa isang estrangero na nakilala lang sa blindote. Nang marinig ko iyon, bigla akong nagkaroon lakas ng loob. Sinabi ko sa kanaya, gusto ko rin pong maging malapit kay grase para alagaan siya. Saka, tutupo may nararamdaman din ako kay Ricardo pero alam kong wala akong karapatan kaya hindi ko masabi. Ako pwede ko po ba talahang gawin iyon? Nasa sa iyo kang mangyayari iyon o hindi, sabi niya, hindi ako tutol. Biglang nantala iyon ng isang nakmamadaling takbo. Timakbo sa grase mila sa likod ng isang pino, parang mayak na siya, pilang-pila ang mukha niya. Tinitahan niya ako ng masama at sinabi ng malakas, hindi ako papayag. Tama ang sinabi ni Aya, tama. Pumunta ka dito para palitan ang posisyon nanay ko, gusto mo pang akawin ang tatay ko. Hindi ako naniniwala. Hindi ikaw ang nanay ko. Dahil ba sa iyo kaya namatay si nanay Nieneng? Bakit ka bumalik dito pagkatapos mong gawin ang kakilakilabot na bahay na iyon? Ayaw ko na maktiru ka pa, ayaw ko nang timira ka pa sa mansaw namin. Imalis ka na dito. Imalis ka na. Pagkatapos niyang sabihin iyon, tumayo siya at imiyak ng malakas. Dali-dali siyang pinataan ni Tatang pero lalo lang siyang imiyak ng imiyak. Kahit hindi niya maintindihan kung ano ang ibig. Sabihin sa rugate motor at relasyon na yaon, alam niya na gusto ni Tatang na pakasalan ng tatay niya ang ibang baba. Hindi niya matanggap yaon. Hindi rin siya naniniwala na hindi tinay na ina si Nieneng at ayaw niyang tawagan na ina ang isang estrangerong baba. Hindi ko alam kung kailan niya narinig ang isapan namin. Nang makita ko ang pagtutol niya, hindi ako nang khas na limapit sa kanaya para patahanan siya. Sa loob ng bahay, narinig ni Ricardo na imiyak ang anak niya kaya dali-dali siyang limabas. Nang makita niyang imiyak sa grase, biniyat niya siya at hinimas ang likod niya para hindi siya mahirapang himinga. Pinatahan niya siya ng ilang sandali bago siya tumigil.
Nang makita niyang nakatilok na sa grase dal sa pakot, tinala siya ni Ricardo sa kanang silit, at pagkatapos ay pumunta sa sala para tanungin ako at sa tatang kung bakit imiyak ang bata. Kaya narinig ng bata ang isa pa ninayong dalawa, tapos nalaman niya ang lahat, pati na rin ang tungkol sa kontrata. Alam ko na dahil sa akin kaya nangyari ito, dahil hindi ako naging maingat sa pagsasalita. Kung mas naging maingat sana ako, hindi sana imantong sa ganito ang lahat. Iwag mo sisihin ang sarili mo. Ayos lang yan, pakasang niya kakusapan ko siya. Ikaw naman ang ina niya, saka gusto ka rin bata, siguradong maintindihan ka niya. Sa tingin ko, hindi ganuin kadali iyon. Mahal na mahal niya sinyening. Imposible na mapatawad niya ang tungkol sa kontrata na nakasakit sa kanaya at tapos tatanggapin niya na magpakasal ang kanayang tatay sa ibang ina pagkatapos mamatay ang kanayang ina. Naintindihan ko ang inalala niya. Sa tingin ko, alam din ni Ricardo na hindi madaling tanggapin iyon para sa isang bata. Malungkot ako pero wala akong paraan para mapatanggap sa akin ahat akong bata, kahit na ako ang tinay niyang ina, hindi ko siya nakasama kahit isang araw mula nang ipanghanak siya. Hindi ko rin siya inalahan. Hindi kayang marahalong ipinadala ko sa kanayang makakarawan ang katotohanan na iniwan ko siya. Bumintong hininga siya habang nakatingin sa akin. Sa ganon ha, mahanda na rin sa giro iyon, hindi naman natin may tataho sa bata ang tungkol dito habang bihay, mas mabiti pang sabihin na lang ng malinaw. Sa ina, maaaring tumitol siya at hindi niya matanghap, pero basta alahan mo siya araw-araw, siguradong matatanghap ka rin niya. Bimalik ang lakas ng loob ko. Sa tingin ko, tama ang sinabi niya, napakalayo ko na sa anak ko sa loob ng maraming taon. Kahit sa makakarawan niya, nagpapadala lang akong rahalo at hindi ko sinasabi kung sino ako. Ngayon, binahan akong pagkakataon langit na mas mapalapit sa anak ko, kaya hindi ko hayaan na dahil lang sa kanting pahirap at pag-isip ng bata, susuko ako sa makapagsisikap ko sa nakalipas na ilang linggo. Nagtasasayan ako sa piso ko at nakisip akong iba't ibang paraan para may paliwanag ko sa kanaya. Kinabukasan, naglito akong isang mangkok ng sopas ng alimasag. Kimatok ako sa kanayang silit, grase pakbuksan mo akong pinto. Grase pakisapan natin kanti. Matiyaga akong kimatok at timawag. Natatakot din akong makabala sa kanaya kung hindi pa siya gising kaya naghintay ako hanggang lampas alas 9 bago ko siya tawagan. Rosa, anong ginagawa mo? Limapit si Ricardo, maghilip niyang tinilanghan ako na bihatan ang mangkok, alam niyang hindi lalabas ang bata kapag tinawag ko siya kaya si Ricardo ang kimatok sa halip, grase, limabas ka sandali. May gusto akong sabihin sa iyo kasama si Aling Rosa. Tutuan hang mas nakikinig siya sa tatay niya. Pagkakatok ni Ricardo ng 2 beses, binuksan na niya ang pinto. Inipo ka sa tabi ko saglit, may gusto kaming sabihin sa iyo ni Aling Rosa. Sinaman akong tingin ni grase at pagkatapos ay suminod sa kanayang tatay sa ipuan, pero hindi niya ginalaw ang sopas ng alimasag na nilito ko. Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Kung tungkol yan sa kontrata ninayo, hiwag na. Narinig ko na ang lahat kahapon kay tatang. Naintindihan ko rin kung ano ang ibig sabihin niyan, hindi mo na kailangang magpaliwanag. Kahit alam kong gustong-gusto niyang mag-aral mula pa noong bata siya, at napakatalino niya, hindi ko akalain na ganuin siya katalino. Tiningnan siya ni Ricardo, kahit nainis siya, hindi niya makawang makalit sa kanaya, grase, hindi ko tiniruan na magsalita ka ng ganayan. Anong Aling Rosa ka diyan? Si Aling Rosa ang nagliwal sa iyo. Sa isang banda, siya rin ang iyong ina. Ayaw ko. Sa nanay niyaning lang ang ina ko. Ayaw kong isang tong iniwan ako dahil lang sa pera. Nang makita ni grase na pinapakalitan siya ni Ricardo, dali-dali akong nagsalita, hiwag mo siyang pakalitan, bata po siya. Sa katama naman ang sinabi niya, ako ang nakiwan sa kanaya. Hiwag mo siyang kampihan. Rosa, napakasarap ng biyay niya kaya hindi siya marinong humalang sa nakatatanda.
Tinirian kana ni nanay niening dapat marinong kang gemalang, son mo natutinan ang pogiging bastos na yan. Hindi ko inasahan na iyak siya ng husto. So, tingin ko dahil som ka nakalipas na taon, labas siyang minahong kanang pamilya kung ano ang husto niya ay nakikihan niya, kaya siguro ito ang inang pagkakataon na napakalitan siya ng husto sa harap ng ibang tao. Kiniya ko ang isang panayo at gusto ko siyang pinasan ng liha, pero tinabak niya ang kamay ko, tumayo at tumakbo palabas ng mansaon. Dali-dali akong tumakbo para sendan siya, tumakbo rin si Ricardo sa likod ko. Grase, anak mag ingat sa sasakyan. Nakilat akong makita ang isang pick-up truck na tumatakbo ng mabilis sa kalsada. Imiyak sa grase kaya hindi niya napansin na may paparating na sasakyan. Nang makita kong palapit ang anak ko sa sasakyan, nawala ang lahat sa isip ko. Hindi ko na naisip ang iba pa at dali-dali akong tumakbo pero mas mabilis si Ricardo. Tumakbo siya sa harap ko. Nang tumakbo siya, hindi na niya nakawang hilain ang bota, dahil nagmamadali siya kaya natapilok siya at bimaksak sa kalsada. Nang makita niya akong tumatakbo, hindi na siya nakawang tumayo at itinilak niya lang sa grase papunta sa akin. Tatay. Tumakbo ako para salin sa grase para hindi siya matemba. Narinig ko ang isang sikaf sa tainga ko pero parang walang naiwan sa isip ko. Natagalan ako, hindi ako makakalaw at hindi ako makapagsalita. Takot na takot ako kaya tinakpan ko ang hamatang bota. Kahit napilit niyang inalis ang kamay ko, hindi ko pa rin ibinaba. Dali-daling timawag ng ambulansya ang driver. Iniyak ng malakas sa grase kaya nahirapan siyang himinga, kimirot ang puso ko, natatakot ako at nasasaktan. Nana kaming nakarating sa ospital kasama ang driver. Sobrang nakalala siya at nangha ko siyang babayaran ang kabayaran sa ospital at magbibigayang kompensasyon, pero paano ko maisip ang halagang kompensasyon na yun? Natatakot ako na may mangyari sa taong mo ko. Kung mangyari yun, paano na ang anak ko? Nang marinig yung lulo niya, nakalitin siya at tumakbo sa ospital. Wala na akong panahon para makpaliwanag kaya pinalitan akong driver na makpaliwanag sa kanaya. Lumabas ang isang matandang doktor, tinignan kaming tatlo, at sa hili ay tinignan si tatang, kayo ba ang pamilyang pasyente? Sa kasamang palat, may masamang balita kami, maraming nawalang dugo ang pasyente. Ang dugo ng pasyente ay kahit hindi ganuan karami ang sa kasamang palat, hindi pa nakakapagdagdag ang ospital. Mayroon ba sa pamilya ninyo na may dugo nito? Kung noong nasa probinsya pa ako, hindi ko sana maintindihan ang sinasabing doktor pero nakatira na ako sa ibang bansa sa loob ng ilang taon at nakapagawa na rin akong medical record para makapagtrabaho kaya alam ko ang tungkol dito. Doktor, ang dugo ko ay noong nakapablood ako, nakasulat doon na ang dugo ko ay Kung ganuan, si mama ka sa akin para makapa-check-up, kailangan mo minang mohang qualified bago ka makapagbigayang dugo. Pero napakasakit ng resulta, hindi sapat ang timbang ko para makapagbigayang dugo. Alang rusa. Niyakap na grasa ang pa ko pinuong liha ang mukha niya. Tumanghala siya sa akin, parang awa mo na pakisap, iligtas mo ang tatay ko. Suray po sa lahat ng sinabi ko, pakisap iligtas mo ang tatay ko. Himinga ako ng malalim para kimama at tinapik ang ilo niya, hiwak ka ng imiyak. May naisip na ako sa siguradong may liligtas natin ang tatay mo. Iniwan ko siya kay tatang. Hindi ko na nasagot ang tanong niya kung saan ako pupunta. Matagal akong nawala. Alam ko na mag-alala sila pero wala na akong ibang paraan. Kahit ilang gramo na lang ang kilang, siguradong hindi ako pagbibigyan ng ospital na magbigayang dugo. Kaya tumakbo ako sa Shantien. Nang hanapan ako ni Grase, nakita niya akong kimakan maraming pakkan hanggang sa nasisika na ako. Patiloy na imakat ang paktidival sa lalaminan ko pero tinakpan ko pa rin ang bibig ko. Hindi ako pwedeng magtagal, kailangan kong magpataba ng mabilis. Natakot sa Grase nang makita niya akong nasisika, dinala niya akong tibig pero hindi ko makawang hawakan ang baso.
Gemamet na lang siang kitsara para suguan aku nang kanti. Pagkatapos kung kainan ang lahat makapahkan na yawn, dali-dali kaming tumakbo para makapachek ip ilit. Sa pagkakataong ito, pinayahan na ako na makapaghaing dehu para sa kanaya. Hindi pa natatakalan nang imalis ang doktor, pimasok sa krasa at sa tatang. Nakalala sa tatang sa kalisahan ko kaya tinanong niya akong iba't ibang bahay, sa krasa naman, hindi na niya ako kinamimihan. Niyakap niya ako at imiyak, alam niya na bawal mag-ingay sa ospital, kaya himihik bilang siya at hindi siya nang khas na imiyak ng malakas. Mali ako, dahil sa akin kaya nanghari ito sa tatay at nanay, dahil sa akin kaya hindi ako nahang mabait. Hindi ako makapaniwala, tumingin ako sa maliit na ilo niya, krasa, anong tinawag mo sa akin? Tinawag kitang nanay. Nanay, alam kong mali ako. Sabi ni Lolo, laki kang nakpapadalang rehalo sa akin tivang karawan ko, laki mo akong mal. Suray po, hindi na ako titol na maksama. Kayo ni tatay. Hindi ako titol, dahil sa iyo kaya nahang mayo sa tatay. Tivang-tiva ako, parang lumilitang ako sa isang kalikhayan. Hindi ko pinangharap na matatanghap akong bota, marinak ang salitang inanay mila sa maliit na bibig ng anak ko. Pagkatapos gemaling ni Ricardo, nakpropose siya sa akin. Nachte sa saun kaming makpakasal sa ilalim ng suporta ni tatang at ni Krasa. Nang malaman ni Aya na kimain ako hanghang sa nasisika na ako para iligtas si Ricardo, hindi na siya kanuan kahigpit sa akin. Kahit hindi kanuan kabiti ang kanayang ikhali sa ina, hindi na niya ako sinasaman tingin sa tivang nakikita kami. Sa tingin ko kinivento ni Krasa sa kanaya ang tungkol dito. Kahit medayo hilina, nakatira na ako sa isang bahay kasama ang tangma ko, kasama ang anak kong isinilang ko, natanghap ko rin ang suporta mula sa kanayang pamilya at natanghap ko rin ang pakbati mula sa aking ina at kapatid na baba. Ang lahat niyon ay patinay sa isang masayang biyahe sa hinarap.